Adobo a la carte. Ay, gago sa... Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and welcome back to another mukbang segment. Dito lang yan sa Dakar Doding Show! But before we get started, sa mga hindi pa nakaka-subscribe at bago pa sa aking channel, i-click mo na yung subscribe button to be part of my carding spam. I-like, i-share, i-favorite mo na itong video to para good vibes at happy lang! Yes guys! For today's video, as I said earlier na tayo ay magbumukbang at nakikita nyo na sa title ng aking video ang kakainin ko. Ito guys, ito yung pinaka-favorite ko talaga na ulam talaga. Ito yung pinaka-masarap na luto ko talaga. Ito ang adobong manok with egg. Kaya guys, just stay tuned. Guys, samahan nyo kong kumain ngayon dahil hindi talaga ako kumain ng tanghalian, almusal, merienda para sa mukbang segment na ito. Kaya guys, napaka-excited na ako. Kaya guys, tara na tayo na at magmukbang dahil gutom na ako. Kain na tayo guys! Yes guys, ito na siya. Adobo a la carte. Ay, gago, sayang yun. Kain guys! Kain na!
Tapos na guys! Grabe no? Nagutom ba kayo? Huwag niyo panalawin to sa madaling araw o kaya sa gabi. O kaya din oras ng gabi kasi magugutom ka. Ang sarap guys. Siyempre ako nagluto. Ulam na tayong tubig guys. Boss! Hurot! Hurot, boy! Kaya guys, ito natapos ang aking mukbang segment. Kaya guys, if you enjoyed it, don't forget to give a big thumbs up, i-like, i-share, i-favorite mo tong video na to, at mag-subscribe ka na rin sa akin channel for more videos and to be part of my Carding Spam. Tandaan nyo guys, ako ang inyong vaklang may laban na nag-iiwan ng isang kasabihan. Ano mang pagsubok ang pagdaanan, laban. Kaya guys, bye-bye! See you on my next video! Comment down below kung anong pagkain pa ang gusto nyong kong imukbang. Bye-bye guys!